Sa pungkenayat ay tigasan at sa bungkiniliw datuok Enrica awan laeng mauray ko nga kaasing kaniya nudila ay kalang mamabubuya manipod pa itisikat ay kumata bilang utipit sa tiinalda sa pulot at taluti mabilang ni kumayo simbang katabiyag kung yung siya kinikat mo ala ibigin man no siyak met na daigdi ka inayay at sirok sa lamagi agsang sangit ay pipusok no malaglagit ko dagiti kay di ayanayat nga ingka pinerti sa bungkenayat ay tigasan sa bungkiniliw datuok Enrica awan laeng mauray ko nga kaasing kaniya nudilaeng kalang mamabubuya manipod pa'y itisikat ay pimata bilang utipit sa tiinaldaw sa pulok at taluti mabilang ni kumayo simbang pagkabyag kung yan siya kinipat mo ala ibigin man no siyak met na daigdi ka inayay at sirok sa lamagi agsang sangit ay tipusok ko malaglagit ko dagiti kay di ayanayat nga ingka pinerti manipod pa'y itisikat ay pimata bilang utipit sa tiinaldaw sa pulok at taluti mabilang ni kumayo simbang pagkabyag kung yung siya kinipat mo ala bigbegin man no siyak met na daigdi inayay at sirok sa lamagi agsang sangit ay pipusok mo malaglagit ko dagiti kay di ayanayat nga ingka pinerti